Ayan. Good morning mga boss. Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo, W Munchanos Vlog. Kararating lang natin galing sa trabaho at itatry ko lang i-video tong unboxing ko ng ng power cord. 6 USB Automax 3.4 amps. Ayan. 3 power socket, anti-static power socket air. Kasi pag nagla-live tayo, medyo kinukulang tayo sa saksakan. Naghahabol lang kung ano yung mga isasaksak. Kaya bumili tayo ng panibago. Ayan. Sa tingin ko okay naman siya. Mukhang maganda naman. Pero tingnan na lang natin kung ano ba talaga to. America's leading USB plus power socket technology, faster and safer USB plus power socket in the world. Oh, ha? Sabi pang ano ha? Ayan. Okay, try na natin, buksan na natin. Kung anong laman nito. Baka ang laman nito yung lubid eh. Diba? Tinanggal ko na yung plastic nito eh. Pero hindi ko pa siya totally nabubuksan. Matigas pa rin mga boss, matigas pa rin. Teka, nababasa nyo ba? Ayan no? Ako hindi ko rin alam eh. Kaya pinabasa sa inyo. Pasaway ano. Sige, buksan na natin kung ano ba talaga laman na ito. Baka lubid lang na nilagay sa kahon eh. Kasi wala naman akong ginagawa mga boss. Magpapahinga rin lang naman. Eh, nagawa ko na ng kaunting video to para wala lang. Diba? Trip lang. Ayan. Ayan. Talagang masikip pa siya. Masikip pa. Virgin pa. Ayan. Oops. Ayan. Talagang para lang may magamit tayo sa pagla-live natin. Oh, cellphone nata to. Oh, may cover pa siya. Oh, para lang para lang siyang B9 parang sound card lang Wow. Okay siya. Ang maganda naman. Meron siyang oh ha, kita nyo ha, USB nya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayos na, hindi na tayo maghahabol kung saan na isasaksak kapag naglolobat. Pwede na tayo makipagdikdikan sabay ganun eh. Eto, ano na gusto ko lang dito kasi pareho siyang may fuse. May fuse siya dito sa socket. Meron din siyang fuse dito sa loob. O, diba? Kaya safe na safe yung ating gamit. Ayan. O, diba? Bagong bago pa. May cover pa siya. Kasing bago. Ayan. Ano sa tingin nyo mga boss? Okay na ba? Diba? Power just faster. Oh, diba? Pero yun, hindi ko alam kung ibig sabihin nun eh. Kayo na lang bahalang mag-isip kung ano yun. Diba? Ay, okay na to mga boss. Diba? Sa tingin nyo, okay na ba yan? Para naman pag nag-live tayo eh, hindi tayo maghahabol kung saan sasaksak kapag nagsasabay-sabay maglolobat yan. Ayan. Sa tingin ko, ako na lang ang maglolobat dito. Hindi yung mga gadget ko, yung mga gamit ko. Okay, yun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood ninyo ha. Konting-konti lang yan. Konting-konting video lang. Maraming salamat sa inyo ha. Shoutout sa lahat ng aking mga members sa YouTube na sa inyong lahat. May galap shoutout sa inyong lahat. Thank you!